karon pang anak. Mag-aral kanita. Wow. Ay, mag-aral eskwela, ang anong mestra. Ipag-aralan tanapon, tungkol ka rin animal sana. Oh. Ngayon, ipag-aralan ta naman ngayon, tungkol ka rin asan. Ay ba? Fish! Please. Isda. Isda. Mag-drawing ko ang isda, o fish sana. Tsaka dinan color, ana. Tsaka explica kako, ana. Wow. Pinatang meto, kung drawing niya, tao yung susmon eh. Drawing na yung fish, hindi na yan, dita orange. Nano yun, ana? Ma'am, bisugo, ana. Paborito doon ang tatang ko rin, papaksimil, ay, ana. Tuwi, wala mo rin sa bisugo. Pinatang meto, may drawing niya, kain na naman, kain. Kung baka intindi ka rin asan. May drawing niya, sa hila yan eh. Gold. Gold fish, sana. Kuning meto, may kataranta, ikuha ng Crayola, matuling, kaya yan eh. Nano yan na, bangus, at katuling na. May dulok yan po mama. Kaya lang